May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagpapagang balita. RT-PCR test ng mga traders at truckers ng gulay papasok sa Benguet. Palalawigin sa 7 araw ang validity. Non-essential travel papasok sa Bliss Towns, suspendido. San Fernando City, La Union, isasailalim sa GCQ with heightened restrictions. Tricycle driver ng ABRA kulong matapos mahulian ng lisensyadong baril. Smuggled na mga gulay na diskubre sa Divisoria. Mga magsasaka ng Benguet umaalma. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Palalawigin na ng 7 araw ang RT-PCR test ng mga truckers at traders ng gulay na papasok sa Benguet. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Charles Limon. Hindi pa rin babaguhin ng Provincial IATF ng Benguet ang una nitong kautusan na kailangang magpresenta ng negative RT-PCR test ang non-residents ng Benguet na papasok sa probinsya. Pero sa pag-uusap kanina nila Benguet Governor Melchor Diclas at sa mga trader at trucker ng gulay sa probinsya, napagkasunduang palalawigin ang validity. Actually, naging malinaw naman yung paliwanag ni Doktora at ni Gobernur sa health situation natin dito. At bilang traders, ay naintindihan namin ang sitwasyon. Especially, kami ay taga rito rin. Kami ay sumasang-ayon sa kagustuhan ni Gobernur na ito naman ay pansamantala lang. Pero ang naging usapan namin, ang RT-PCR test na instead na 72 hours lang ang validity, ay gagawin nating 7 days nang sa ganon ito ay magamit ng matagal ng ating mga drivers. Una na kasi itong inalmahan ng mga trader at truckers dahil sa presyo ng RT-PCR test. Kaya naman, mga operators ng mga truck ang nakikitang aabono muna sa nasabing gastusin. Ang initial na sabi sa amin ay maabot ito ng 1.5. Actually, dati ito ay sinushoulder ng mga drivers namin. Pero yun ang isa sa nagiging reklamo ng mga drivers, they cannot afford kung 1.5 na every time na magbibiyahe sila kasi budgetan lang yung binibigay sa kanila. So, we will try our best na makonvince yung mga member truckers namin na ang operator na ang mag-shoulder para naman maging smooth ang biyahe at masunod natin ang health protocol ng probinsya. Dahil sa nasabing kautusan, lalo pang nabawasan ang mga buyer at traders ng gulay sa La Trinidad. Kaya naman, mula sa trading post sa La Trinidad, ibinababa muna sa Urdaneta ang mga gulay bago ito maibagsak sa Maynila. Normally kasi 100 plus yan, 100 to 120 trucks per day under normal condition. Because of that sa restriction and at the same time yung pandemic, halos 75% na lang ang umaakyat. And kasi yung mga iba na, because of these border restrictions, dinadala nila yung mga gulay from here to Urdaneta. Nagtatransfer na lang sila sa Urdaneta kasi hindi makaakyat nga yung mga ibang mga trucks. So yung mga taga-Benguet ang bumababa Urdaneta. That's additional expenses actually. Hindi lang yun sa mga disposers or sa buyers but also sa mga farmers. Kaya naman, walang magawa ang mga traders at buyers kundi sumunod sa patakaran. We have to comply because of
yun naman ang sinabi ng authority. And tingnan namin kung sa 7 days na may positive na feedback. So kung hindi man maganda yung feedback pa rin doon, then maybe we will write another letter explaining to the PIATF kung ano ang naging effect nun. Para mag-trial muna, para di naman nila sabihin na hindi kami nakikikooperate. End of. Pwede namang pumasok ang mga non-resident buyers at traders nang hindi sumasailalim sa RT-PCR test basta't nabakunahan. Pero dahil sa mabagal na rollout ng bakuna, 50% pa lang ng mga traders at trackers ang nababakunahan. Kaya naman, hilig nila ang mabilis na pagbabakuna sa kanilang hanay. Charles Limon para sa Luzon Headlines. Suspendido muna ang mga non-essential travel papasok sa Baguio, La Trinidad, Itogon, Sablan, Tuba at Tublay. Magbabalita si Claire Mondares. Base sa assessment ng DOH Cordillera Administrative Region, nasa Alert Level Classification number 4 ang Baguio at Benguet. Dahil dito, naglabas ng joint advisory ang local chief executives ng Baguio, La Trinidad, Itogon, Sublan, Tuba at Tublay. Simula ngayong araw hanggang October 3, hindi muna papayagang pumasok ang mga non-essential travel at mga hindi residente ng BLIST. Ang mga apor at mga manggagawa sa mga pinahintulutang industriya na residente ng BLIST ay kailangang magpakita ng mga dokumento gaya ng Municipal, Provincial o City Task Force ID, Contact Tracers ID, Employment ID, Certificate of Employment, Proof of Confirmed Appointment at Confirmed Medical Appointment upang payagang makapasok sa mga checkpoints sa loob at pagitan ng BLIST LGUs. Panunutan tayo, haan nga parusa daytoy. No diket pagsayhatan tayo amin. Anyway, mabiit tayo suriti advice iti medical science tayo. Kat makita tayo, haan lang nga itogon tingin mato, the whole province of Benguet, the whole Cordillera, in Maduti Natay. Simula September 27, ang mga non-formal workers o mga manggagawa na walang maipapakitang Certificate of Employment, kailangang kumuha ng certificate sa kanilang barangay na nagsasaad na sila ay non-formal workers. Pansamantala namang itinalaga ang Asin Nangasilan San Pascual Highway para sa mga essential cargo. Sa mga papasok ng BLIST, sa Marcos Highway muna ang daan. Mangipatakder tayo matlaang ti checkpoints tayo ti Itogon, tapno may screen, dagiti kunana nga rumwar, nga hahangayam, nga mabalintatang suspension of essential travels, of non-essential travels gayam. Muli namang nagpaalala si Mayor Palangdan sa mga residenteng sumusuway sa mga ipinagbabawal sa bayan ng Itogon. Amoy ulit ang susugal na inayon mo't lang ti panaginom dita, super spreader dita. Kagurak dita, kaguran ti gobyerno tayo dita, pag may saan tayo, ag-report kayo. No dati ang susugal nagiinom, nga bawal, amuda nga bawal, tapno kasuhan tayo na kita. Claire Mondares para sa Luzon Headlines. Samantala, isa sa ilalim naman sa GCQ with heightened restrictions ang San Fernando City, La Union. Ang detalye sa report ni John Ren Tabor. Isa sa ilalim ang syudad ng San Fernando sa General Community Quarantine o GCQ with heightened restrictions simula ngayong araw hanggang October 7. Alinsunod ito sa Executive Order No. 140 Series of 2021 na nilagdaan ni Mayor Donggo Alberto. Ito ay matapos maaprubahan ang rekomendasyon ng City COVID-19 Task Force na isailalim ang lungsod sa GCQ. Base kasi sa huling COVID-19 bulletin na inilabas ng lungsod,
Pumalo na sa 822 ang aktibong kaso kung saan 44.19% nito ay health and government workers. Sa kasalukuyan, 48 barangay pa rin ang may aktibong kaso. Mananatili namang nasa granular lockdown ang mga critical zones ng lungsod, partikular sa barangay Pagdarawan, Bato, Cabarsican, Dalumpinas Oeste at Poro. Magiging limitado ang galaw ng mga residente. Hindi papayagang lumabas sa lahat ng oras ang mga 18 years old pababa at 65 years old pataas, kasama ang may comorbidities at immunodeficiency, maliban na lamang sa pagkuha at pagbili ng essential goods at pagtatrabaho. Sa mga dining areas, 20% capacity lamang ang papayagan, 30% operational capacity sa mga outdoor tourist attractions, at sa religious gatherings, 30% seating capacity lang din ang pinapayagan. Ipinagbabawal din ang kahit anong pagtitipon sa labas ng tahanan maliban sa mga authorized events. Istrikto ring pinapatupad ang liquor ban. Ang wet markets ay mag-ooperate mula alas 6 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Sabado. Base naman sa huling datos ng COVID-19 vaccination update ng lungsod, 43,635 na ang nabakunahan ng City Vaccination Task Force kontra COVID-19. Paalala pa rin ng pamahalaan na sundin ng A. Air circulation and ventilation, P. Physical distancing, A. Always use face mask and face shield, at T. Time of interaction should be less than 30 minutes, o ang 4 dapat rule sa lahat ng oras. John Rentabor para sa Luzon Headlines. Susunod, tricycle driver ng ABRA kulong matapos mahulian ng dilesensyadong baril. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Kulong ang isang tricycle driver sa ABRA matapos mahulian ng hindi lisensyadong baril. Yan at iba pang balita sa report ni Charles Limon. Humaharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang isang tricycle driver sa ABRA matapos makunan ng hindi lisensyadong baril. Kinilala ito ng mga pulis na si Rumi Dacanay Blanes, 25 anyos at residente ng San Antonio, Bangged, ABRA. Ayon sa report, nagpapatrolya ang pulisya nang makita nila ang suspect na nakasakay sa motorsiklo nito na walang suot na face mask at walang plaka. Agad itong pinatigil. Nang inspeksyonin, tumambad sa pulisya ang isang 9mm na baril mula sa bag ng suspect. Tumambad din ang 2 magazine nito at 7 bala. Walang maipakitang kaukulang dokumento ang suspect kaya't hinuli. Timbog sa La Trinidad, Benguet ang isang high-value target sa illegal na droga noong Lunes. Nakilala ang nahuli na si Remelin Ramos Balbin aka Vance, 28 anyos. Huli siya sa bypass operation. Nakuha umano sa kanya ang 6 na pakete na naglalaman umano ng shabu. May bigat itong halos 3 gramo at may halagang 16,500 pesos. Nabawi naman ang bypass money na ginamit sa operasyon at ang cellphone nito. Huli din sa isinagawang bypass operation ang lalaking ito sa Barangay Batag, La Trinidad, Benguet noong Lunes. Nakilala ang nahuli na si Robin de la Cruz Almandres aka Asyong. Ibinenta kasi ni Robin ang isang pakete na naglalaman umano ng shabu na may bigat na 0.6 grams at nagkakalaga ng 400 pesos sa pulis na nagpanggap na buyer. Ayon sa pulisya, street-level target si Robin. Lahat sila ay haharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, puspusan ang pagsasagawa ngayon ng OPLAN KATOK sa Nueva Ecija. Naniniwala ang PNP na malaki ang may tutulong nito para mapanatili ang katahimikan at kaayusan. Magbabalita, Christine May Terado. Patuloy ang isinasagawang OPLAN KATOK ng Zaragoza Police Station sa bayan ng Zaragoza, Nueva Ecija. Parte ito ng kanilang intensified campaign against loose firearms. Sa ilalim ng OPLAN KATOK, isa-isang pinupuntahan ng mga pulis ang mga gun owners sa bayan, partikular na ang mga pasuna ang lisensya. Regarding po ito sa mga expired na licensed firearms ng Zaragoza Municipality, ang ginagawa po namin dito, pinupuntahan po namin isa-isa yung mga bahay, tapos inaalam po namin kung ano po yung status ng mga baril nila, tapos ina-advisean po namin sila na surrender yung ipa-safekeeping muna sa police station hanggat hindi po nila napaprocess yung pagre-renew po ng kanilang mga lisensya po ng mga baril. Naniniwala ang PNP na malaki ang maiaambag nito para mapanatiling tahimik at payapa ang bayan. Kung po ng OPLAN KATOK para po tumaas po ang
pagpaparenew po ng baril, tapos po maiwasan po natin magamit sa mga illegal na activities po yung mga firearms po na naka-license sa kanila. Sa tala ng Zaragoza Police Station, nasa 15 na ang mga nag-surrender ng kanilang baril for safekeeping. May babala naman ang pulisya para sa mga hindi makikipag-cooperate. Ang recorded firearms po namin dito sa Zaragoza is 631 firearms po, pero ang mga nakakatok pa lang po namin isa sa 147 firearms po. Tapos ang mga surrender na po naming baril dito is almost 15. Bali ma'am, subject po sila ma'am for SW kung sakali po hindi nila iso-surrender po ang kanilang mga firearms. Kasi yun po ang sa amin. Po pwedeng file sila ng search warrant. Narito ang hakbang sa pagre-renew ng baril. Bali po ang process po ng pagpaparehistro ng baril, meron po kasing ida-download po sa kwan po ng Firearms Explosive Division na mga requirements po. Unang-una po sa mga yung po mga civilian na mga clearances po, pag-ano po sila from barangay hanggang sa NBI clearance po, court clearance yun, ano po nila yun, gagaya po nila, tapos mag-ano po sila na LTAP. Bago po sila bago po ma-renew yung baril nila, kailangan po nila muna ng LTAP, mag-secure ng LTAP license. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Susunod, smuggled na mga gulay na diskubre sa Divisoria. Mga magsasaka ng Benguet, umaalma. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAL! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/TGHomebuilders
At i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau-di-Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau-di-Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau-di-Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Nadiskubre ang mga smuggled na gulay sa Divisoria. Umaalma ang mga traders at magsasaka ng gulay sa lalawigan ng Benguet. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Makinis, matingkad at parang ordinaryong carrots. Pero ayon sa Asosasyon ng mga magsasaka sa La Trinidad Vegetable Trading Post, smuggled mula China ang naturang carrots. Ito ngayon ang kinakaharap na problema ng mga magsasaka ng Benguet. Nung dumami na yung imported, kukunti na lang ang bumibili sa carrots. Gaya ng Divisoria, imbis kukuha ng 100 sacks, 30 sacks na lang ang binibili. Kasi hindi masyadong nabibili yung local. Kasi mas mahal kaysa yung imported. Sa pagsisiyasat ng League of Association sa La Trinidad Vegetable Trading Post, nakakuha sila ng sample ng carrots na galing umano sa China. Bumubuhos ito sa iba't ibang merkado publiko kagaya sa Divisoria, Cebu at iba pa. May mga storage houses near Divisoria na mga maliliit yan. Every time natataas ang presyo dito, ilalabas yan. Anytime. So, ipa-flood doon sa Divisoria Market, sa Balintawak Market, according sa sa buyer namin doon, 4 container vans weekly ang dumarating sa Carbon City na mga China carrots. We call them smuggled kasi sabi naman ni BPI wala silang in-approve na permit na magpapasok ang Pilipinas ng mga imported na vegetables. Therefore, must be smuggled. Dahil sa pagbuhos ng smuggled na carrots sa bansa, apektado ang mga magsasaka at mga traders ng Benguet. Actually, matagal na pong pinaglalaban ng mga taga-Benguet traders yan. Kasi maging kami ay apektado nito mga imported na gulay, lalo na itong mga carrots. Yung dati pong nagpo-purchase dito na tunilada ng mga carrots, ngayon po ay baka 30% na lang ng buyers ang namimili. Idinulog na ng mga magsasaka at mga traders sa Department of Agriculture Cordillera ang naturang issue. What we do, we refer it to our DA Central Office and then sila na makipag-coordinate sa mga concerned na agencies. Kasi kung smuggling, yan ay talagang responsibility ng Bureau of Customs. Kaya naman illegal ang smuggling dahil hindi dumadaan sa tamang procedures na magbabayad sila ng tax. Ini-inspect kung yan ba ay legal na pag-import, yan ba ay merong license, kung yan ay foods na crops ay sa Bureau of Plant Industry, meron mga ini-issue na import permits. So kung walang import permit yan, ay talagang smuggled. Una siguro natin proteksyonan yung sarili natin. Bakit laging dinadahilan natin na importation lagi ang kasagutan? Meron tayong sapat na supply. Bakit kailangan natin mag-import? Bakit hindi natin tulungan ng mga farmers natin? Kung totoo mang kinakapos tayo sa supply. Hindi lang naman sa carrots yan eh. Hindi lang sa ibang gulay eh. Sa totoo lang, maging rice natin. Bagsak yung palay natin. Pero panay ang import natin. Napakahirap
pigilin. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.